What's up mga besh? Fresh na fresh. And welcome again to my vlog, another vlog. But this time, it's not about sports. It's not about basketball. It's not about any documentary. This time, it's about home renovation. What? So let's start, no? Itong misis ko, nakaisip na i-renovate itong bahay namin kung saan kami nakatira ngayon. It's a one-bedroom condominium. Kakapanood niya ng tiny home or tiny house projects. Welcome to Tiny House Nation. All new Tiny House Nation. Na-inspire siyang i-renovate itong bahay namin. So without further ado, I would like to call on my wife. Parang pangalawa tayo. So ano bang gagawin First off, natin? I don't think it's renovation. Ano bang gagawin? It's just revamping. Oh, yun na. Revamping. What we're going to install tiles. Hindi tiles yan. They're tiles. Ano lang to? Vinyl. Vinyl. So, papakita namin sa Tiles. Yan. Simulation of Yan. So, texture. yan yung pinagbibili niya sa Lazada during GCQ. So, explain mo ano yung mga tools na Explain ko gagamitin. muna kung bakit. Yan, explain mo bakit. Since we're spending more time at home, we want to make our home as cozy and comfortable as possible. So, Cozy! and comfortable and pretty as possible. So, Explain mo, ano yung mga pinagbibili mo? so Ano mga tools na kailangan? ito yung tiles. We have 200 plus ata. This is 4x36. And then we have water-based adhesive. Actually, hindi lang to. We have 2 more gallons of this kasi kailangan mas madami. Right. So based yan, so you should take into account how huge your space is. So tapos meron din tayong trowel. This will be used to apply the adhesive before applying and then we have the cutter. Kasi we will eventually cut the tiles. Yun. Ano ba? Yun lang. Okay, no? And then we have the Di pa pala tapos. installer. Yun yung siya. Siya talaga. Masyado siya nag-enjoy. Pero ano, mga kaibigan, no, mga besh. First things first, ang gagawin is kailangan mo nang i-map ng maigi or linisin ng maigi yung floor para just to make sure na walang alikabok. Kasi pangit naman kung mag-i-install ka tapos may buka because of dirt. So, yun ang una namin gagawin. Then, yeah. Sana maging okay kalabasan kasi masasayang yung pera. Dami nito, oh. Isipin nyo, dami nito, oh. Yan, oh. Ayun po. So, yun ang gawin natin. Unahin natin ito side para madali lang. Unahin natin ito side na ito. Importante, planning. Pag walang planning, nga. So, plano namin yung first, yung gilid muna. Then, kailangan kasi, pangit kasi pag ganun-ganon. So, kailangan merong space para magmukha talaga siya. Kailangan pa lang natin ilagay ko na Planning. So, mga besh, no? Yan yung itsura ng floor namin ngayon tayo. And before natin, no? Kailangan yung before and after tayo. So, ayusin natin yung mamaya. Ito yung sala namin. Ito yung papalit namin. So for the best! Okay, so lalagay tayo ng adhesive. Hindi ko alam kung paano, pero bahala na. Nag-aaral naman tayo sa EPP.
TPP. What's that? Parang ano, extracurricular subject sa elementary. PHE? Yun, sa teacher yun, sa lalaki. Ay, sa babae. Ewan ko. TPP tawag namin doon sa ano. Bakit hindi ko na ba? Dalihan mo! Bakit lang? Hindi ko na bago yun eh. Alam mo, yung text ko na. Parang ano? Alam yung ano? Yung Nagisang mo na. isang day. Kasi madali yan eh, mag-dry. Sabi nga, So kailangan for the first time mo na. wait. Ito importante siguro. First na. Kaya first, sa isang time mo, mag-dry yan. Ay! Ay, balik. Ayun, sa'yo. Hindi mo lang mo. Ay, grabe. Ay, yung part na yun wala. Update tayo no mga besh. Mag-asawa pa rin naman kami. Di pa kami naghihiwalay. At yan, makikita nyo. Pero na, sorry, ang gulo ng aking pagkuha. Similar. Yun. Meron na ating dalawang layer. Sa loob ng isang oras. So, kaibigan pa. So, marami pa. Kaya namin yan. So, what's up mga besh? Hindi na fresh, no? So, after 3 hours, no? I'm happy to share with you na naka-anim na layers tayo. Diba? Si Mrs. Bagel. Ako'y. So, at least, no? Nasimulan na natin, no? So, na-assume namin na para matapos lahat yan, ayan, kailangan whole day kasi marami ko eh. Again, tignan natin kung hanggang saan naabutin ang aming pasensya at pagmamahalan. Anyway, update ulit. Peace!